Hi guys! Welcome to TCK channel. So ngayon, Hi guys! Welcome back to TCK channel. So again and again and again and again and again and again and again. Okay? So ngayon, pinakita ko naman sa inyo, di ba, kanina na meron akong dumating package. Actually, hindi ko siya ini-expect na ngayon siya dadating. So, nasa kitchen ako and then may nagtao po. So, sabi ko, sino kaya yun? So, akala ko friend ng kuya ko or kung sino man siya na ewan ko, na nagtatao po. Lunch kasi yun, mga lunch yata siya nung dumating. So, nagtatao po siya. So, lakad lang ako and then ganyan. So pagsilip ko sa pintuan, delivery pala siya. So, na-excite talaga ako. So, nung nalaman ko, sabi, delivery. So, tumakbo ulit ako sa loob. Sabi ko, kuya, wait lang. Kukunan lang kita. So, i-vlog ko lang siya. Sabi ko gano'n. So, si kuya tatawa-tawa lang siya. And then, pero nakiki-operate naman si kuya. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo yung box na na-receive ko. Okay? Hi guys. So, eto na. Eto na. Yung box na na-receive natin. Woohoo! O, diba? I'm so happy talaga na na-receive ko. Kahit ganito kaliit. I'm so happy at minapatanggap tayo. So, kanino ba galing to guys? So, syempre, kay Ate Eds from Japan! O, diba? Shout out kay Ate Eds, Kusina Channel. So, mag-subscribe kayo, pumunta kayo sa LS niya. O, diba? So, from Japan, nanggaling to doon, and then pumunta sa Liliw, Laguna, which is kay Ate Zymer. Grabe, ang daming pinagdaanan. So, from Laguna, dinala dito sa Cavite. Kakaloka, diba mga kaharot? So, ang dami ng pinagdaanan ng box na to. In fairness, guys, kakaloka. O, diba? So, yan. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman nito. Siyempre, bago natin i-unbox, kailangan mo ng spray yan. Okay? So, may naka-ready na akong pang-spray. Yan. Siyempre, pati ang laman. Kailangan maingat tayo. So, madaming cases ngayon ng mga COVID. O, yan. Okay? So, pero, siyempre, paano ko siya mabubuksan? Kasi sealed na sealed siya, guys. Tingnan nyo. O, sobrang tape. Pati yung langgam na sinasabi ni Ate Cymers, hindi na yan makakapasok talaga dito kasi sealed na sealed talaga siya. Okay, so actually na-stress dito si Ate Cymers at si Joy. Oo, shout out Ate Cymer Vlog dahil nga ayaw tanggapin nung una sa LBC kasi dapat ipapa-LBC nila itong mga kaharot. Kaya lang, since ayaw siyang tanggapin, so dapat pupuntahan ko na lang siya doon. Kaya lang, nagkaroon ng purpose kasi si Ate Cymer para pumuntahan ng post office. So kaya niya nakuha to or naipadala pa. Sorry, naipadala pa. Okay? So, kaya ngayon, eto na siya. Natanggap ko na. Diba? Sige, papakita ko na sa inyo. Pero, kailangan ko muna ng gunting guys. I'll be right. Makukuha lang pala ako ng gunting. Okay? Okay, so eto na ang gunting natin. Buksan na natin yung box natin. Excited na din ba kayo? Ako excited na talaga. Ito lang guys ha. Paano ba buksan ito? Matindi na. Oh my god. Oh my god. Paano ba ito? Yun. Baka magkupit ko. Ang hirap talaga guys, tingnan nyo. Ang daming tape. Ang daming tape pala. Ay! Ang daming tape pala. Tanggalin natin ito. Nandito yung address ni Ate Cymer. Sakaling magpadala din ako sa kanya. Wow!
Oh my God, sobrang dami talaga ng tape. Kaloka. So, ito na siya. Nabuksan ko na siya, guys. At mabukas. Nabuksan ko na siya. Yun naman yata. God. I'm so excited, guys. Diyos ko, may tape pa din. Ano ba yun? Tape pa rin. Yun! Guys, ang daming guys. Ito yung sinasabi ni Ate Simer na, oh, malamig pa siya. Malamig talaga. Ano ba yan? Kasi ito yung freezer ni Ate Simer. Freezer niya to. Tapos, pati daw yung foundation, yung liquid foundation, is nailagay sa freezer. Kalo, hindi na siya liquid, solid na siya, guys. So, ano ba ito? Guys, meron isa. Man. Ooh. Four. Five. Ay, yan ang nakalagay. Six. Seven. Nakain na yata ni Ate Simer yung isa. Hindi, joke ko na. Joke na Ate Simer. Oh, may naligaw na isa. Kaloka. Nasaya pa rin. Ay, Jesus Christ. Ito pa. Ano to? Magic Coffee Bean. Oh, first time kong nakakita nito, guys. Oh, guys. Kaloka. First time ko talaga nito. Hindi ko pa to, hindi ko to natikman. Hindi ko siya natikman, guys. Nung nasa Japan ako. Ganda, diba? Ganda. Ano? Yung lasa coffee. Tingnan natin. Tingnan natin yan sa mga susunod na araw. And then, syempre, uy, bago to, guys. Oh, gana ng heart shape. First time ko din to. Wala akong makitang ganito sa Japan. Oh. Oh, diba? First time ko dito hindi ko ito nakita. Hindi, actually itong brand na yan, nakikita ko siya. Pero parang hindi naman ako nakabili nito noon. Ito, masarap talaga to, guys. Masarap talaga to. Ayan, masarap talaga yan. Ay, guys. Oh, natatakam na ako talaga. And then, ito rin. Ang sarap nito kapag nag-iisip ka o tapos meron kang chichicha. Ay, ang sarap, guys. Ang sarap. And lastly, ayan, eto na. Eto talaga yun. Ayan, guys. Ito talaga. Eto, so hindi budol si Ate Eds, guys. Hindi budol si Ate Eds. Kasi eto, nakanalunan ko sa kanya to nung last time. Yan. Oh, Revlon. Revlon. Color Stay. 24 hours liquid foundation. Liquid pa ba? Hindi ako sure. Kasi nilagay ito sa freezer ni Joey. Hindi daw napansin na nandun pala siya sa freezer or nakalagay din sa mga lalagyanan ng chocolate. So, nailagay din siya sa freezer. Solid na yata siya, hindi na liquid foundation. Pero I'm so excited. Hindi siya bulbol. Oh, mga guys. Bulbol, napakainit. Nahulog yung mangga namin.
Thank you, Ate Yes.